Magandang umaga po sa lahat. Kami po sa Department of Finance ay sumusuporta po sa Universal Healthcare. Sa aking pananaw, ito ay isa sa mga napakagandang batas ng ginawa ng ating Kongreso. It's a world-class or first-class law, pero kung kulang po yung pondo, third-class implementation lamang ang mabibigay ng UHC. Halimbawa po, imbes na 7 lamang ang health conditions na treatable sa primary level, indefinite or unlimited na po ang bibigyan ng treatment under the UHC. Instead of yung 18 na gamot lamang ang kasama po na libre or heavily subsidized, 120 na po yung pwedeng malibre or masubsidize. At instead of paying up to 90% as co-pay, yung galing sa bulsa, yung contribution, ay magiging fixed fee lamang. Kaya kami po, gusto po namin na maramdaman ng bawat Pilipino na the government cares. Kaya kami ay sumusuporta sa Universal Healthcare. Pero kung hindi po natin pupundohan yung funding gap na umaabot na sa 62 billion for 2020, hindi po natin mabibigay ang first-class service, lalo na po sa mahihirap. Ibig sabihin nito, baka hindi lahat makakakuha ng